Banda, banda, kaya ano, kaya ako mawala ba? Trabaho ba?
Ano man?
Di ba?
Pa? Ano ka ba eh?
Tay. Ano sana mo? Tugtog na. Masarap kita. Kaya kayo. Buwan mo rin kayo. Hindi o. Luwan. Luwan na eh. Oo. Oo, luwan. Ulat. Papa. Kailangan na din.
Ano po?
Balik na lang. Video.
Kamu. Ay, nadi. Lari sama dia. Sama kali. Maju.
Yan po, may araw. Anong level? Hello. Okay.
So, yun. Malumoy ang wala ang meron ba
Ano, kaya ko?
Mambo.
naman ako. Ay, ayos lang, malay. Nasabang mga hindi ka ba ka ano ba? Ano galit? Magkano mo sabi ito? Meron dito sa kasi yung mga kamu na rin. Naman.
Morning po. What is it?
Matabi ako, balian eh. Arin po, sir, sabi. Salamat. Talaga. Salamat ang kaibigan.
Sabi no?
Siguro certain mga people na dumaduma ako ako na naglapat kita. Ako lang nagkakaroon ng mga
medyo may
May kong salita sa mga burok at ulit eh. Mapapagod.
Nandito yung Ben. May... Ah? Dahil?
Ulit ay, ako ba? Ang tuwa. Hindi na nila yung uniform. Pag ko pala yung uniform. Yang mandret.
Paano ba kayo na?
Mga pa rin. Oh, kami tayo sila! Mandili sa... Para nagkaroon ka. Ano? Ito sa atin. Ang pulis ang kita. Ito sa atin. Bantang. Hindi na calling. Ano ba kalong? Ano ba ako ba ay bak ano pala niya ang tatwa.
niya din ito. Iwanin ka po ang niyo. Oras po niya niyo. Oh, alman. Ano?
Mga break na sige lang ibi. Sige lang break na sige. Niya ko din. Ano yun? Kasi doon din di ka magkopit. Ay, Wala na. Nakakapag. magulit ko. Walang kilo. Ito baga naman.
Ryan. 6 ba? Ang tulay 1 po. Ano po? Bangko next natin yung Ayan. Yan naman. Pagkalang ninyo nasobra na yan tampan mali. Ito ba hindi ba mga salang ito na para yung differentiate na doon
Pwede pa yung ako yung
binakay ka. Hindi pagkabaka sa dagat. Hindi na problema. Manghirog mo. Ano?
Pantura. Gusto ko ang kulit. Kami gusto. Ito ay tama. Sana sa airport sa telepon. May kulit pa oh. Medyo pero siguro niya ayun pa na yan. Turay ba? Kulit, abot siya.
Ako nga, yung kaya po, ate Emma, hindi na rin ito mo. Kanikas ko nang kami. Hindi man pa po sa kamutaan medyo kami. Ano ito? Di ba kami ay kami? Si Emma, tapos sabi ako, tapos sabi ako, magdumara kami sa magsulis sa tagabo. Adi. Tapos baga ang biro mo, nagtsaga ka ba? Ayan. One by one, by two. Ako mabay na rin kami siya. Sabi, pag ba lang na kami. Tambahan. Hindi naman dahil. Tama.
kung pa naman lang ba ko. Kaya dapat pinag-o. Ano? Palista mo ani makapan. Tangani. Oh, makina. Kaya naman yung work niya.
Ika ba nga ang samba ng ilaw? Kita nga na, ginagawa ng mga ay sa kilo para wala na yun na tambang ang kilo ay ano ang kimban iwan ko yun hindi na ba ano nga
Ayun, maganda. Wala, ini. Baka magkakasi. Okay lang. O, 50. Sisin tayo. Okay, one. Guys, gusto ko ba kayo ng kare? Ang kaban? Sisin tayo. Ito rin yun.
Sarap na mga pamakain dyan, Mark. Jadi, kira-kira halo din naman nabagay. Surya. Enggak bakal mamanya. Iya tambah ako. Dyan, yung
Ay, isang gaba. Tatambay, isang kilo. Ano ka nga? Ito, kung tulog mo. Ubus ka lang. Hindi ako naman natakaw. Hindi na. Ano ba yun? Ano matama? Yara ilang mga. Yung ano sabi ni Zay ayaw sa Matog. ay kino na sa kita matabot Ayun, 3 months, isang kilo. Ano? Ang tulo, man. Mga? Mereka mau berjalan. Ambar itu kayak. Itu aku kuat. Ini satu di mengawal Kawan ini, oh, mana di kamar? Ya, tapi di mana di
Mare. 21 na naman dabagang ka. Ano? 21 na naman daan. Ano naman ay isang pagpag. Iya, ang kalinya. Na Korea niyo ba? Tambahan kay ayan ano pala yun? Hindi ko na nga sa Senado, paligyan ko.
Ang maganda
Kuya. Ayun na. So, ulit. Oh, Hindi ka mo nila, ma? Hindi ka mo nila dito. kapatid. Ikaw ka po. Wala lang sa may nag-ang garada naman may yakan lagi ano ba kaya kung man lagi kuwatan mo ay ana na diri ko na lawan da wala ko paduman oo tumaw paduman okay ka po payag lang palabas dapat na akit nagtaraga dapat na akit
Gulay ka. Wala ka din ng dilaw. Pagkade ko magkatrabaho. Wala ka lang. Nagkukuha kami din ko. Eh, baka mag-imarin. Parang bakaan ang parang maanong kayo sa
Tranquilo. Tranquilo. Six daw. Ka ba na? Tarong kila. Wala. Araw ba? Ano yung mga 15.
Wala na kaya ako nawig na. Maana ko lang baka lolo sa nilayap ang tani so
Pero lang. Pag na ba? Lagi po.
lamang ang
tambang dito. Ngunit lang, kabangan niyan tambang.